Welcome to Tess Rana's channel. So for today, gagawa tayo ng sweet and sour fish. So, ito ang mga ingredients natin. Meron tayong green and red bell pepper. Then, meron din tayong carrots, julienne, carrots natin. And then, meron tayong red onions, ginger, and then meron din tayong pineapple chunks, and then garlic. We have 2 tablespoons sugar. So gamit din tayo ng ating cornstarch, and then vinegar. Meron din tayong tomato ketchup, ground black pepper, iodized salt, and then gagamit din tayo ng water. So, ayan lang ang ingredients natin. Start na natin gawin. So, guys, pipirtuhin na natin ang ating maya-maya. Mainit na ang ating mantika. Pinainit namin yan ng matagal-tagal. So, ilulubog na natin ang ating maya-maya. Medium lang ang apoy, So, ayan. Ang laki na maya-maya namin, Fresh from Pasig, Palengke. So, guys, start na natin lutuin ang sauce ng ating sweet and sour fish. Lagyan muna tayo ng cooking oil natin. Then, unahin natin ang ating red onions. Mabilisan lang sa red onions, Hindi siya pwedeng matagalan. Lalanta lang natin siya ng konti. Kasi yung sweet. Then, ito yung garlic natin. Mabilisan lang talaga ito. Then, sunod natin ating ginger. Bango. Ito yung ating mga aromatic flavor. Yung ginger, garlic, onion, yan, pampabango. So, reduce natin yung heat. So, lagyan na natin siya ng water. Mga 1.5 cup. Natin ang around 5 minutes. Guys. Ayan guys, sarap niya. Bango-bango. And then, lagyan natin siya ng around 4 teaspoon na vinegar. 1, 2, 3, 4.
Huwag natin nahaluin. Then, lagyan natin siya ng brown black pepper. Lang na parang. And then, dash of salt. And then sugar. So, add in natin ang ating ketchup. Gagamitin natin tomato ketchup. Yan, masarap. Sarap siya. Gagamitin natin sana. Wala na siya. Add in na natin ang ating julienne cut na carrots. Green and red bell pepper. Then, meron din tayo guys ng chunk pineapple. Sama na natin yung sabaw niya. And chunk pineapple. Simmer natin siya ng around 2 minutes. Mix natin siya matigil. Okay na guys. Malapit na ating sauce. Masalin na natin siya sa ating mayonnaise. So, okay na ang ating sauce. Ito na yung ating
ating sauce. Pour in na natin sa ating maya-maya. Maya-maya fish. Ating sweet and sour fish. Wow, sarap. Parang piyesta. Ating sweet. Say hi. Yan. Yan ang ating sweet and sour fish, guys. So, tikiman portion na naman tayo. Ganda. So, guys, doon naman tayo sa ating tikiman portion. Tikman na naman natin. Gusto ko yung maraming gulay. Ayan. Maraming carrots. Sarap ng carrots. Crunchy. Tikman na natin. Sarap. Ang sarap niya. Nahulog. Ang sarap. Ang sarap ng flavor ng nung combination ng mga aromatic ingredients like ginger, onions, and garlic. Sarap niya. Parang piyesta. So guys, I hope na nag-enjoy kayo ng aking vlog. See you next time. Don't forget to like and subscribe. Thank you. Bye.